Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ako maglinis ng aking motor. Gamit ang ating VS1. Okay? Let's go! And then now guys, ginagamit ko yung Palmolive Natural Hair Shampoo at saka tabo na may tubig. Yan ang ginagamit kong pang sabon ng aking motor upang mabango siya at soft.
ng pangpunas at papatutuyuin muna natin. Yan, punasan ang maigi at upang siya ay matuyo. Para paglagay ng ating VS1, titikit talaga siya agad at kikintab siya. Super kintab. Ito na ang ating VS1 protector. Gamitin natin siya upang kumintab ang ating pinakakamamahal na baby. At dapat guys ang ipangpunas natin pagkatapos mag-spray, yung pangpunas natin ay tuyo na cotton or yung soft na panyo. Or yung chimoy ba yun? Yung chimoy. Dapat po tuyo. Para hindi matanggal yung ano niya, yung kintab. Kasi masasayang kapag yung ginagamit natin basa. Okay?
So, ito na guys, nagmumukhang bago na yung ating baby. O, tingnan nyo, kintab na kintab. So guys, if nagustuhan nyo yung aking video, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell upang ma-notify kayo sa tuwing may bago akong video. So guys, thank you for watching. I appreciate a lot. Bye! Thank you!